Tour of Luzon, alam natin na maraming stages ito. Nagsimula ito nung isang araw pa at the same time, dumating na po sila dito sa probinsya natin na nasa Pagudpud po sila. And as flash on the screen, marami po tayong mga flow of activities. Especially yung kahapon po, yung May 4, natapos lang po sa kahapon at dumating na po sa Pagudpud halos lahat ng ating mga bikers or cyclists. On May 5, meron po silang race will start on the front of the poblasyon of Pagudpud and going to the Bangi Bypass. Okay? And next, on May 7, meron po din tayong race that will start on the poblasyon of Pagudpud going to St. Augustine Church of Paway. Ito yung medyo sa isang mahabang ride po nila. And of course, the last race will start on the Marcos Hall of Justice, Lawag City, going to Candon, Ilocos Sur. So we urge the public to please i-enjoy po natin yung one-of-a-kind activity na ganito, but also ensure the safety and security. Wag po tayong tumawid-tawid pag ongoing yung race kasi mabibilis po yung mga yan. At the same time, sa mga nag-aabot po ng tubig, please observe po yung distance sa ating mga cyclists or mga viewers. And at the same time, sundan po natin yung page nila para malaman natin yung actual start of the race. So the covered period is May 5, May 7, and May 8 po. By May 8 po, nasa Canton, Ilocos Sur na po sila. That would be the last leg for Ilocos Norte. The last race po ito, for the information of the public, will end on Baguio City. Yun po yung last race